Samantala, pinagtuunan po ng pansin ang Filipino Brand of Service Excellence o yung FBSE sa isang tourism seminar na isinagawa ng Department of Tourism Region 1 sa Lingayen noong Enero 14 ng taong kasalukuyan. Tinalakay sa nasabing seminar mga pangunahing prinsipyo ng FBSE, kabilang ang pagpapahalaga sa pagiging makadiyos, makatao, makabayan at makakalikasan bilang gabay sa paghahatid ng dekalidad at makataong serbisyo sa sektor ng turismo. Binigyang diin din ang papel ng FBSE sa pagpapahusay ng karanasan ng mga bisita sa pamamagitan ng maayos, magalang at tapat na serbisyo na sumasalamin sa likas na pagkamagiliw ng isang Pilipino. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Lingayen, layunin ng pakikiisa sa aktibidad na mapalakas pa ang kakayahan ng mga tourism frontliners upang mas maging handa sila sa pagharap sa mga bisita at patuloy na paglago ng lokal na industriya ng turismo. IFM News. IFM News. IFM News.